Positive Day Delivers. Ako natin na wala. Okay, so Positive Day Delivers. This is Dr. Gigi Disua from My Engagement. Magandang Saturday afternoon sa lahat ng mga delivers natin. And it's the first time po tayo mapanood sa YouTube channel. Thank you very much. Please subscribe. Click mo na po yan, Dr. Gigi Disua. Alright, so second business meeting natin ngayon. Nandito pa rin tayo sa ating lugar, dito sa Robinsons, Pampanga. Ito ang Il Padrino Coffee. At second meeting na nga natin. At today, kasama natin ay isa rin vlogger, isa rin YouTuber. Akala ko artista silang mag-asawa. Kulat ako yun. Sabi ko, nakausap ko ba ABS-CBN? Hindi naman So, kasama natin si Ma'am Joyce. Hi, Ma'am Joyce. No. Parang na ano sila, Doc. Baka medyo artista na. Pero hindi naman. Tsaka si Sir, pwede ka mapakita, Sir. Sir, pinapakita ka naman ni Ma'am. Kaya lang, Ma'am, pag pinapakita mo siya, binibilisan mo lang, di ba? Hindi niya binabagala yung pagpapait. Sir, hi, Sir. Yun. Driver, Kasi pag pinapakita siya ni Ma'am sa... Pag ano, binabawi agad eh. Hi, Ma'am Joyce, kumusta? I'm good, Doc. Ayan. Ang ganda ni Ma'am sa person. Certified Deliver. Yes. Okay. You also have your YouTube channel, di ba, Ma'am? Yes. Sige, Ma'am. Ano ba yung channel mo po? You can subscribe po. Ayan. Mag-subscribe ka na. It's joycegaviayeo. Ayan po. Joycegaviayeo. Pakialam na lang po sa sa YouTube. Okay. So, nakita kami ni Ma'am for many reasons. Diba? So, marami kaming pag-uusapan ni Ma'am. So, una-una yung nakakreate kami ng isang consultancy business. Sa lahat na gustong magnegosyo ng laundry shop, diba Ma'am? Yeah. Right. So, bumuo kami ng package ni Ma'am para matulungan namin yung mga OFW natin na gusto magkaroon ng negosyo. Kasi maraming OFW na they want to do business, kaya lang di nila alam yung kung paano. Yun yung first question nila, paano. And doon naman sa mga delivers natin na dito sa Pilipinas, it's the same thing. So, hindi rin nila alam kung paano magkaroon ng ganong negosyo. So, eto kami ngayon ni Ma'am, tutulungan namin kayo. So, meron kaming business proposal package, Ma'am. Paki-explain nga mo. So, laundry tayo, ano, Ma'am? Okay. Pero hindi naman pang, hindi pang BM. Sige, Ma'am. Okay. So for the business package laundry, we're basically offering business coaching. So we can be your one-stop shop, or we can, pwedeng isa-set up namin yung business for you. And then even yung sa first 3 months na crucial stage na putting up a laundry shop. Kasi for me, I'm also a business owner. You also have your, Yes. I have Dr. Spin, yes. Dr. Spin sa UPRM. Just like any other business owner for the startup, syempre kinakabahan ako. Hindi ko alam kung how will I start, paano ba. But kung hindi ako nag-research and hindi ako pero on your own, no? Yes, opo. Inalam ko everything, concept of planning and marketing. So, na-put up naman siya, and ngayon, still running. Okay naman siya. Na-establish na siya. Yeah. So, yung sinasabi ni Ma'am, kasi nung, parang mahirap kasi they don't have someone to ask, di ba? Yes. Yun ang problema sa lahat ng mga negosyo. Kaya marami nag-give up na mag-business kasi hindi nila alam paano, di ba? Basta nag-business lang sila. So, ang solution ngayon, ino-offer namin sa inyo. What is the solution? We are giving solution to your problem. Ang problem is how to start. And yung crucial stage na, yung first 3 months, napakahirap nun, Ma'am. Yes, yeah. Imagine how to run a laundry shop. How to market and everything. Yes. So, yun na sasagutin natin. Okay? So mula doon sa nabanggit ni Ma'am kanina, one-stop na siya. So, mula doon sa installation, machine, installation din, pag-aayos ng shop nila, Ma'am. Yes, You'll be designing. the basic package, the layout, we'll be giving the layout, and then basic na mga like tables and chairs. And basically, ibibigay namin siya ng nakaset up na siya. Yung layout kasi mahalaga siya eh. Yung ganito, nabanggit ni Sir. So, ready siya to add more, hindi siya gusto na mag-add ng machine. If you don't have the budget pa talaga to put up like 5 agad na machine, so we can set it up for 5 machines, but pwede mo initially ilagay is 2 pairs, which is 2 pairs ng washer and dryer. So by that machine, pwede ka na mag-run. Alright, okay. So, then, yun na yung one-stop package. So, installation, machine, plus yung marketing strategy, Ma'am. Yes. How to market. Yun ang problema kasi, hindi natin alam paano natin market. Ito lang nakakalam na may negosyo ka na. Yung mahirap sa... So, tutulungan na rin natin sila. Yes. Even sa
location in mind. Okay. So, we can also help kung paano, kung okay ba yung location. So, we can give advice po. It's basically, we will add value po sa business na itatayo natin. So, ang goal po natin dito is to work with you hand in hand kung paano natin sisimulan at papatakbuhin. And by, kumbaga, para hindi tayo, ma-minimize natin yung risk of failing. Kasi marami ngayon is nagtatayo sila ng laundry shop and then hindi na ma-manage ng maayos, so nagpa-fail. Yeah, So, sayang. Hindi rin kasi bilang capital for laundry shop. Alright, so actually dalawa yung pwede natin tulungan, Ma'am Joyce. So yung una yung mag-start ng laundry shop. Second, we can also assist yung mga meron na existing na laundry shop na, meron ka na laundry shop, nakikita mo na nangyayari, ang tagal ng ROI, then you feel like you want to give up kasi parang namali ka ng location, namali ka ng marketing, so we can also Yes. assist them. Yes, we can offer some ways kung paano natin papataasin Yung revenue. so we will look for ways para mag-prosper yung business at hindi maiwasan yung pag-fail. Alright, so Ma'am Joyce, kasi basically, ang mga nag-inquire sa atin, mga OFW. So, isa sa mga advantages ng ating consultancy is nakikita nila yung sales nila. Yes. So, for the OFWs and yung mga like magnenegosyo ng walang time also to kumbaga hindi nila matututupan yung negosyo. So, ang ino-offer namin is the point of sale system where nandun na lahat, transparency, lahat ng kita mo for daily, monthly, yearly, inventory, everything nandun sa isang point of sale system na yon where you can access it any time of the day, every day. So, yun kasi yung problem with ng mga OFWs, hindi nila natatrack. So, eto is kailangan mo lang is that system and yung tao mo to keep the business running. But you have, para ka na ng 24/7 na nandoon. Yes. So, iwas yung naloloko sila, no? Yes. Kasi yun ang mga OFW yun eh. Parang beses silang na-scam, naawa na ako sa mga OFW. So, ito na yung kasagutan. Nakikita mo yung sales mo eh. Yes. I was an OFW before. From Qatar. So, Kaya nga pala na dito. Kasi mga background, bigyan mo nga sila ng konting background mo. So, nakailang movies ka ba? sa pinalakang tabing. I'm a graduate of marketing, best marketing management dito na sa Manila, sa FEU. And then after that, I worked for San Miguel for a year as corporate account specialist. And then I worked for Pacific and then Qatar Airways as cabin crew and Philippine Airlines. Nasakay na ako sa ito nga yun. Baka naserve na kita ng kape. Hindi ako natapunan ng suka. Pakay ka talaga. Dapat delivers na ako nun. Ayan, okay. So, ano pa yung pwede natin? So, yun yun yung sa kagandahan ng meron tayong system na gano'n. Ganito, meron tayong i-elaborate natin yung training. One-on-one training, no? Doon sa magmamanage. Okay. So, huwag kayong mag-alala doon sa mga OFW may magmamanage dito. Kami na mismo yung kakausap, one-on-one training, the management. And even before natin sila i-deploy sa store or sa shop nyo po, iti-training namin sila sa existing laundry shop namin. Basically, para malaman nila po yung system para by the time na magde-deploy na tayo sa shop nyo, ready na sila. Hindi, medyo minimize na yung error sa system. Basically, ibibigay po namin yung system na proven na nag-work for us. So, if there are difference naman po sa market natin, we can adapt po. So, doon kami papasok yung consultancy ko. Ano yung right strategy for the right market. The right strategy for the right market. Yes. Okay. So, yan yung tagline natin. Alright? Talino na. Anyway, so, ayan mga delivers ito na hinihintay nyo. Maraming nagtatanong sa atin ano ba yung tamang negosyo. Ito na. Dumating na. So, dumating na si Ma'am Joyce sa, sa lugar natin. So, pwede sila sa Metro Manila, even to the nearby provinces. Pwede tayo magpunta, Ma'am Joyce. Yes. Pwede sa Region 3. So, kahit saan bahagi ng Pilipinas. Kasi si Sir naman from Zamboanga. So, pupuntahan namin kayo. Okay? Yeah, so, magka-travel tayo. Tama-tama. Gusto na po
gusto ko travel, Joyce. Sige. Like ngayon kasi birthday month ko ngayon eh. So, June 1, June 27 pa naman. So, mag-delivers yung kumuha ng address sa akin ha. Ano naman. Ang dami kumuha ng address sa akin eh. So, hindi ko nga, sabi ko nga sa bahay namin, alam niyo saan ako na-excite? Sa lahat naman kumuha ng address sa akin. So, ginawa akong bigoy. So, madami kumuha ng address. Dok, saan ba yung address mo? Right. So, anyway, so, pupuntahan namin kayo. Basta kahit sa bahagi ng Pilipinas, nararating ng sasakyan. Pupuntahan namin kayo to set up your own laundry shop. Yeah. Right? So, kahit hindi OFW, alam mo, mas maganda nga kung yung may-ari mismo siya, matay natin. Okay? Right? Meron pa tayong shooting na. So, meron kami upcoming may mall tour kami ni Joyce. Sa tapat sa SM. Okay, so sige. Ma'am, saan ba tayo makokontak para sa mag-delivers natin? I'm sure pag-upload to, magkakagulo na sila. Kaya kasi mag-delivers ko pag min-upload ako. Kaya may isang nagpa-advertise sa akin. And then, in-advertise ko. Nung ano na, nagre-reklamo siya, no, ang dami naman kasi sabi ko ganun talaga, kaya I told you, bago ako dapat ready ka na. Sabi ko, nagreklamo pa. Kakagulo na sila niyan. So, pwede silang mag-inquire directly sa iyo, ma'am, no? Yes po. Also, you can contact me or you can stay in touch with me po sa YouTube account ko, joycegaviayeo. So, doon po makakakita kayo Give na lang sa mapapanood niyo po yung mga laundry business tips videos. I'm giving free information for you po. Just for the startup po, kung paano natin i-run yung business and paano mag-start. And so, you can contact me po sa YouTube, and also we have a Facebook page, Dr. Steam Laundrette Lounge. Ayan. So, ilalagay na lang po namin sa description sa baba. So, ayan. Your contact number, ma'am? Contact number po is 0916-760-1825. And email address, marjoriegaviayeo@yahoo.com. Yan. Lagay po namin lahat sa description box. Ayan, ha? Alright, okay. So, delivers, kung gusto mo lang mag-text ka rin sa akin. Tapos may mga ibang delivers gusto pa dumadaan sa akin. Mga, ano yung mga, ang tawag ko sa inyo, mga delivers. Alright, so, yan. So, yes, so, business partner kami ni ma'am. Nakakatuwa. Sabi na, go lang tayo ng go. Diba? Every opportunity na nandiyan sa paligid mo, go lang tayo ng go. Huwag manginaya sa oras, huwag manginaya sa pera. Wala nang problema. Ang pera, makukuha yan ulit. Nakikitain niya. Pero opportunity, pag pinalampas mo, for life, magsisisi ka. Right? So, start your own laundry shop. Okay? Hassle-free na. Kami na ni Mamang bahala. And if you have your existing laundry shop, gusto mong tumaas ang revenue, message mo lang kami. Alright? So, please share this video sa lahat ng mga ibigan natin o OFW dito sa Pilipinas para sama-sama tayong mabago tumulan ng ating buhay. Alright, so thank you very much, Delivers. Enjoy the rest of the day. Yan, sabay tayo mga 1, 2, 3. Let's go, let's go. Ulitin na nila. Let's go, let's go. 1, 2. Okay, let's go. Okay, so thank you very much, Delivers. Enjoy the rest of the day. Yan, let's go, let's go.